Hello guys, welcome back to my channel. This is Overdose 619 and today we are going to do a invisible body strap for GoPro. Yes, yung magnet. So I have this magnet and this what you call this? So basically it's a magnet in the metal. So pag makikita nyo, nagdidikit siya. Ang next na gagawin natin ay bubutasan natin ito para ilagay natin itong bolt na ito from dito, and ito naman ay dito, ganyan. So pretty much it's gonna be like that. Yan lang. So ganyan yan, nagdikit ganyan. Boom. Yan. Ganyan. So guys, ito ang pinaka magiging mount niya. Yung pinaka screw. So ang gagawin natin, hatiin natin dito. Para ipa-flush natin yung para hindi nakalito yung ulo. You can see, natanggal ko na ang kanyang head. So ganyan ang kailangan natin. This cup. So ganyan lang ang gagawin nyo guys. Ganyan. So okay guys, kasi the reason why I did the invisible mount, yung lalagyan ko ng magnet, it's look nicer kasi hindi siya nakikita sa body mo like you wearing a bra, you know. Saka madali lang siyang yung i-attach and detach, ganun. So okay, let's get to it. Yan. So katulad ng binutasan ko to. See that hole? So you don't have to copy my my work. You can do yung ibang style as long as magnet naman pwede lahat. So yan. So ganyan. Hindi siya alog-alog na ganyan. And then this one, kailangan yung ganitong style. Alright. So ang gagawin natin dito ay i-glue natin. So before that, we need to wipe this with the alcohol. So para dumikit yung glue natin. Okay. So guys, ito yung ginagamit kong glue, Gorilla. Kasi itong pinaka the best na glue sa lahat. Itong mga Gorillang glue ito. So ganyan gagawin ko guys. So makikita nyo, ang igugulo ko itong magnet dito sa loob. Saka yung metal ay nasa labas. Kasi ito sobrang lakas na magnet na to Oras na na-stuck dun sa loob ito, it's hard to get it off. Kaya pag ganyan, mas medyo okay ang kapit na magnet. Hindi siya masyado maigpit. Okay. Kasi hindi naman lahat. So ganyan siya guys. Yan. Magiging ganyan. Makikita nyo.
See? So guys, as you can see, I'm wearing my strap. So, makikita nyo. So guys, ayun nakikita nyo. Hindi siya nakikita, invisible siya. So, let's try my GoPro. It's solid tight. So makikita nyo guys